Nakahanda na mga lalawigan sa norte sa posibleng epekto ng Bagyong Hener. Kabilang dyan ang Pangasinan. At live mula sa Dagupan City, may unang balita si Jasmine Gabriel Galpan ng GMA Regional TV. Jasmine? Igan, alas 5 ng madaling araw ng maranasan ng pabugsubugsong ulan sa lungsod ng Dagupan. Samantala, nakaalerto ang PDRRMO sa posibleng epekto ni Bagyong Hener sa probinsya ng Pangasinan. Naka-red alert status ang Pangasinan PDRRMO para sa Bagyong Hiner. Heighten po yung ating monitoring, massive information dissemination. Dapat po nakaredy na yung ating mga water assets. Mahigpit din na nakamonitor ang PDRRMO sa mga river system sa probinsya. Kabilang dito ang Bud River sa San Fabian, Sinukalan River sa Santa Barbara, Marusay River sa Kalasyaw, Kabatuan River sa Alamino City, ang Bayawan River sa San Nicolas, Agno River sa Rosales at Bayambang, Banyaga River sa Bugalyon at Balingkaging River sa Mabini. Nakaposisyon na ang mga rescue equipment at emergency vehicle ng PDRRMO. Nakahandang rumispondi kung kakailanganin. Expect po natin na makakaranas pa rin tayo ng moderate to heavy rainfall ito po sa ating lalawigan ng Pangasinan. Sa dagupan, binahang ilang kalasada dakahapon dahil sa high tide. Kabilang sa mga binahang Ibe Fernandez Avenue, pinasok din ng tubig ang ilang establishmento. Mahirap talaga, kailang magbuta sila. Pag ganitong bahaba, nakasigurado na walang kita. Nagdulot sa pagbigat ng daloy ng trapiko ang baha. Igan, sa ngayon nakabantay ang Philippine Coast Guard sa mga baybayin sa probinsya ng Pangasinan. Samantala, alas 11 kagabi, nang nag-landfall sa palanan Isabela si Bagyong Hiner. Inaasahan naman na ngayong umaga maramdaman ang epekto ng bagyo sa probinsya ng Pangasinan, ganun din sa mga karatig na probinsya. Igan? Maraming salamat, Jasmine Gabriel Galban ng GMA Regional TV.